ako uh, natutuwa dahil nga po uh, naisama bagay legit na akong kasama sa isang advokasya. mga kaarsat, tayo Hello mga ka-vlog, welcome back to my channel Medyo matagal-tagal tayong na-standby mga ka dahil nga sobrang busy natin Ngayon po ay uh, marami nang nagtatag sa atin, marami nang nagtatanong about this judicial settlement Ngayon po ay sasagutin natin yung ilan sa mga katalungan, katanungan nila At may mga balita din po akong ibahagi sa inyo kung bakit din natagalan tayo sa pagbablog So yung ito yung unang katanungan mga kablog um uh, kay galing kay Benjamin Salvador so ilalagay ko diyan sa screen para mabasa niyo po ang tanong niya Sir hindi hingi po ako ng advice as uh, anim po kaming uh, taga pagmana ng aming magulang lot 94 square 194 square meter 25 years ng patay tatay at nanay namin malaki po ba ang babayaran namin sa BIR help naman po So Mr. Salvador or sa lahat ng manonood dito sa ating vlog, uh, pagpatay na po yung mga magulang nyo, sobrang tagal na, samantalahin nyo po ngayon dahil may amnesty tayo. So lahat ng interest ng uh, doon sa estate tax po ninyo, malilift lahat yon So dapat uh, maggawa nyo na ngayon dahil nga po ang extended siya hanggang kung hindi ako nagkakamali, year 2023 so yun po samantalahin nyo po yun uh, pumunta kayo sa BIR uh, may, may ruling naman dun sa BIR uh, magtatanong po kayo mayroon naman silang uh, tawag neto mayroon naman silang customer service dun i-advise po sa inyo kung anong dapat nyo pong gawin unang gagawin nyo po uh, pagawa kayo ng extrajudicial settlement sa abogado po then uh, pipirma po lahat kayong tagapagmana Then after na notary na notary na po 'yon, dalhin niyo po doon sa uh, BIR. Then uh, siyempre i-prepare niyo po kahit certified true copy muna ng uh, title at saka tax deck kung ano ba naman 'yon, kung title siya, so title certified true copy para po ma-advisean kayo kung ano pong uh, dapat niyo gawin sa para maka abil uh, kayo ng amnesty. So, yun na lang po muna, sir. Kung may ibang katanungan pa po kayo, so, kung kayong mahiyang magtanong, <laughs> i-comment lang po below uh, para po sa kadagdagan yung mga katanungan at ating sasagutin. So, pangalawang uh, tanong, mga ka-vlog, po, uh, kay ba galing kay, uh, tawagan na lang pangalang list, uh, hi sir, good PM. Sana po mabigyan niyo po ako ng advice na kapag bayad na po kami ng CGT. Ang CGT po ka uh, ibig sabihin po is capital gains tax. Uh, pero nung nagpapa-compute po ako sa BIR, sabi po kulang pa po ay yung docs ko at bigyan ako ng requirements for estate tax na dapat asikasuhin din daw ni Seller Yung tanong ko po kung hindi ko hindi ko po ba masikaso ni sell, ng seller yung requirements for estate tax um, uh, hindi rin po ba matatransfer transfer sa name ko yung tax deck. Uh by the way po, uh, second owner na po yung nagbenta din sa akin at uh, first time ko po pong mag please enlighten me. Thank you. Uh Ma'am Liz, ano po, uh, medyo mabigat tong problema mo, Ma'am, kasi nga uh una, nakabili ka po ng uh may uh, patay na yung may-ari dati. Uh, so, kasi nasalin na ho yan eh. Parang oh, second owner ka na po. Yung unang nakabili noon, uh, hindi niya na-transfer sa pangalan niya. So, parang binili lang, middle lang yon tapos bininta uli. Ang lumilitaw ngayon siguro, yung seller noon, yung dating may-ari pa. Kasi may estate tax pa po yun. So, ang gagawin nyo po, ma'am, uh, dapat makipag-ugnayan kayo. Disclaimer ulit po, hindi po ako bugado at hindi po ito legal opinion ito po ay advice lamang sa process flow po tayo. So ang gagawin niyo ma'am, um, punta kay makipag-ugnayan kayo doon makipag sa may-ari. Talaga, yung anong nakapangalan doon sa tax deck, kung tax deck 'yan o title o title, kung anong nakapangalan doon, makipag-ugnayan po kayo doon. Hanapin niyo po yung mga yung may-ari o kung sino mang buhay. Uh, papirmahan nyo po, siyempre, kasi pag hindi nyo po maasikaso o hindi maasikaso yung extrajudicial settlement, hindi po yan matatransfer sa pangalan po niyo, Bar uh, burden po yan sa'yo kasi nga uh, hindi ikaw legit na may-ari. At uh, yung pagbintahan nyo po siguro, baka ang pumirma niyan, yung, pang, yung, ano na, yung nasa second, uh, first owner, kung hindi na transfer yung first owner, ipapano eh, niya na ibibenta sa yun? Di ba? Kasi ano yun eh, ang nakapangalan pa yun sa first, yung pinakauna, nakapangalan. So, nabili ng isa, hindi niya tinatransfer. So, nabili nyo mo ngayon. So, ang nanatili pa rin yung pangalan dun sa old owner. So, problema po yan, ma'am. ah uh, pinakamabuti po, uh, advice ko po sa inyo, lumapit kayo ng isang abogado para ma advisean kayo kung anong dapat yung gawin. Kasi medyo masalimuot po yan, ma'am. ah uh, tanong nyo po doon, medyo nakakalungkot. Uh, nabili mo yung lupa pero hindi transfer sa pangalan mo yon dahil nga may ex-judicial settlement ka pa na dapat masettle. So ma'am, kung may katanungan ka pa, please uh, uh click ka uh, ano na lang po. Comment below na lang po kung may kadagdagan pa kayong tanong o ano mang maitulong ko po sa inyo. Comment na lang down below po para po kung masagot ko po ano mga katanungan po ninyo. Advice ko nyo po, lumapit kayo ng isang abogado para po uh, matulungan kayo kasi medyo uh, masalimuot talaga yan nakakalungkot lang na, ako nalulungkot po na nakabili kayo ng ganyang lupa ito yung advice ko sa mga gustong bumili ng lupa kailangan po yung unang una na gagawin nyo po tingnan nyo po yung pangalan don sa title o tax deck kailangan sila po yung nagbebenta sa inyo kung hindi po yun nakapangalan yung nagbenta sa inyo magdududa na ho kayo. Dapat magtanong kayo. Sino yun yung may-ari na yun? Bago nyo po bayaran. Bago kayo mag-gawa uh, ng transaksyon. Kasi po, kung iba po may dala, wala ho siyang authority na magbenta. Or, pwede namang hindi nakapangalan sa kanya kasi anak yun. So, ibig sabihin, kung wala na yung magulang, so, extrajudicial settlement yun. Hassle ho yun. Ngayon po yun dapat yung dapat nyo tandaan. So, ito pa yung isa. Um... Last na to si Lilibet. Uh, ang sabi niya, ilalagay ko rin po ito sa screen para mabasa niyo po yung mga katanungan nila. Uh, sabi ni Lilibet, uh, sir up uh, after po ng BIR, di, di na magbabayad for transfer tax, diretso na agad sa RD. Uh, Ma'am Lilibet, uh, after ng BIR po, uh, punta muna kayo ng Assessor's Office para po mabayaran niyo po yung um, transfer tax. Kasi without transfer tax fee, hindi po matatransfer yung pangalan, uh, hindi matatransfer yung title. Kasi one of requirements po yan sa Registry of Deeds. So, dapat paglabas ng uh, BIR car, diretso agad kayo dun sa Assessor's Office para po may transact po ninyo yung pagbabayad ng transfer tax. Then, pag may lalabas ng certificate, transfer tax of payment, saka po kayo pupunta sa RD. Para po may transfer po yan sa pangalan po ninyo. Yun po ma'am. Uh, ma'am, leave, leave Kung may karagdagang katalogan po kayo, comment down below na lang po. Para po, uh, ma-advisen ko kayo kung anong dapat nyong gawin. Uh, sa mga process flow ma'am, meron po akong ginawang video. Uh, mga medyo, ano na siya, medyo may tagal-tagal na video. Andun lahat yung process flow. Sundan nyo lang po yon Hindi ho kayo maliligaw tan. So, yun lang mga kapatid sa mga ano natin dun sa advice natin sa mga comment section. Marami ho sila. hindi uh, ko lang po talaga lahat na masagot sabay-sabay kasi hahaba video natin. Yun lang po muna mga kapatid. So, mga yung mga kapatid, sabi ko kanina, meron akong balita sa inyo. No? Uh, ako ay uh, natutuwa dahil nga po na uh, naisama, bagay legit na akong kasama sa isang advokasya na talagang hindi naman ligid nyo sa kalaman ngayon, kilalang kilala nyo po kung sinong founder na to. ah, uh, ito po, ang ka, ano po, ito yung ano natin, yang Arsap Kabiti Chapter. Ano po, ah uh, nagiging ano na ho tayo, member, officially member na ho tayo ng Arsap Philippines po. So, uh, ako ako'y natutuwa at nagalak dahil nga naisama ako at naging uh, talagang legal na member ng uh, ARSA Philippines dahil uh, una, maganda ang advokasya nila. So, ako'y natutuwa talaga sa kasi maraming natulungan nito si founder. Uh, shoutout shout pala sa iyo, founder, uh, Sir Colonel Busita. Uh, maraming maraming salamat po sa big, pagbibigay niyo po sa akin pagkakataon na makasama sa iyong grupo sa inyong advokasya at ako po'y nangangako na sa ano po abot na aking makakaya, tutulong po ako sa kapwa natin, rider And shoutout po pala kay Ma'am Joyce, uh, sa sekretary namin sa Kabiti chapter. Um, si uh, Sir Danilo, yung ano namin, yung leader namin, M.O. Uh, M.O. ba siya? Oh, M o, M.O. M.O. si Sir Danilo. Shoutout po sa iyo, Sir Danilo. And kay Ma'am, uh, yung sa asawa niya, kay Ma'am Beth. So maraming maraming salamat po sa pagtiwala. And... Ito pa pakita ko sa inyo. lang yung ID ko. Ayan. Nakalagay. Rider Safety Advocate of the Philippines. Maraming maraming salamat po. So mga kablog, asahan nyo sa next episode natin. Next episode natin. Uh, dito nyo makikita kung gaano kaganda yung uh, ng isang RSAP. So i yun yung ipapalabas natin Abangan nyo po yan Dito sa ating channel So mga kablog hanggang dito na lang muna uh, Sa next episode natin Asahan nyo po Yung aktibidad Ng RSAP Philippines Shoutout po uh, Colonel Busita maraming maraming salamat po Sa inyo at ingat kayo lagi Shoutout ulit sa aming katropa uh, Maglalagay ako dyan Ang picture para makikita nyo po uh shoutout lahat. So, mga ka-vlog kapag hindi kayo naka at subscribe sa akin channel, please subscribe and click the bell button below para ma-notify kayo. Lalo na ngayon, meron na tayong bagong uh, episode sa RSAP advocacy ng mga activities nila Actfires talaga. So, mga ka-vlog hanggang dito na lang.